Hi everyone! It's me, Nody. Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, ang gagawin po natin ay walang iba kundi ang unboxing my new vlogging camera. So, with testing po ito. So, pwede itong pang video or pang picture or photoshoot po. Ayan. So, before I do, let's get started! Keep on watching, guys. Ito na nga ang inaabangan natin nga camera. Ayan. Ayan siya, guys. Ayan. Ayan, my new vlogging camera. So, napaka-excited natin nito. Kasi, minsan lang po ako mag-upgrade ng sariling camera kasi yung madalas na ginagamit ko po ay humihiram pa ako ng cam or sa cellphone po ako gumagamit. So, ayun. Kakunta ko lang po sa inyo yung last na scam po ako dahil Shopee po ako doon pero hindi ko po kausap yung seller ng mismong cam. So, ayun, na-scam po ako. So, ito po yung na-cam. Wait lang. Siya matanggal, guys. So, mamaya pakita natin siya, guys. So, ito, i-unbox na po natin ito. Ayan. So, medyo kalakihan po yan, guys. Kasi, para safe yung ating items. So, nakadobli bubble wrap. So, let's go! Bubuksan na natin to. Ayan, may gunting po ako dito. Ayan. Ayan. So, shoutout nga pala sa seller nito. So, ayan, kay Kuya Mike. Wait, munti ko na makalimutan siya. Shoutout kay Kuya Mike Gonzalez. So, from Antipolo del Sur, Lipa City, Batangas. So, ayan, taga dun siya, guys. So, ayan. Sana legit to, pero I think legit naman po kasi yung bintahan po nito talaga is nasa 20k. So, ayan, nga, binigay niya sa akin ng 6k, 662. So, ayan, 6,662. So, ayan, napaka-affordable talaga ng price nito, guys. So, ilalagay ko po sa description ang link kung saan ko po ito in-order. So, kay Kuya Mike. So, legit naman baka ito. So, lalaman natin, guys. So, ayan, bubuksan na po natin. Ayan. Wait, kailangan natin sa sige. Napakalaki kasi niya, guys. Super. Ayan. So, maraming salamat Kuya Mike sa pa-discount mo po sa akin. Kunting drama-drama lang. Pero, nagdrama kasi ako, guys. Pero, promise ko. Hindi ko po kayo makakalimutan. I swear, maganda po yung camera niyo. Tingin ko kaya, charot. Charot lang. Malay, that's true. Ayan. So, hirap lang ito, guys, no? Kasi double, naka-bubble wrap talaga siya, as in. Ayan, dito natin siya. Makakaitol pa talaga, as in. Gunting ko, guys. Sobrang sikit. Ayan. So, shoutout sa mga kaibigan kong vloggers dyan. Wala sa guys. So, ito po. Ayan. Tatanggalin na natin dito. Ang galing ko, diba? Mag-unbox. Ayan. Oh, no. Ay, naka-starch tape pa pala siya, guys. Ayan. Oh, sana legit po. Kasi, alam, grabe, sobrang ingat nila, guys. Kasi, ano yung starch tape, guys? Oh, ayan, starch tape po siya. Nakadouble talaga. Para safe yung items. So, legit naman po talaga yung filler na to. So, i-testing naman po natin if legit talaga. Pero from Japan po ito, guys, Japan. So, hindi naman, mga magaganda naman yung items diba pag sa galing sa Japan. So, try natin, wala naman sa kapag-try. Excited na ako. Ayan, patagalin na natin ito, power bar. Ayan. So, yeah, ito na, guys, ito na. So, ayan, tanggal na yung bubble wrap. So, ito yan. So, yung scotch tape na naman ang tatanggalin natin. So, ayan. Grabe struggle pala dito, no? Pero thank you, seller, kay Kuya Mike. Kasi, safe, para sa safe ng items naman po ito. Kaya ginawa niya nila to. So, maraming salamat po sa effort at discount po na ibinigay nyo.
sobrang malaking opportunity na po ito sa akin kasi naka-upgrade po ako ng sarili kong cam. So, ayan, hindi na kayo maghihirap pag gamit ng cellphone. Okay, balik dito yung mga vloggers, mga ibang small YouTubers. Lalo na sa mga nag-start pa lang po. So, kailangan natin kumain muna ng, anong tawag dito? Dito lang pala guys. Ano mali guys? So, na, so excited! Dito lang pala pwede siya. Ayan. So excited na po ako, swear. I'm so excited. Wait a minute. Just a minute. Ay! Ito na talaga. Oh, grabe to. Naka-work pa din siya, guys. Grabe. Thank you, Sailor, kay Kuya Mike. Again. So, marami siya palang tinitinda, guys. So, ilalagay ko ulit dyan. Yung page nila sa Facebook. Andun yung mga proofs na mga items nila na legit. May proofs po sila. Ewan ko po, guys, kung available pa silang camera. So, I think, meron naman ata po. So, ito na, guys. Nabuksin na natin. Ayan. Ilang weeks, 3 weeks ata po bago ito dumating. Ayan. Okay na siya, guys. Wow, marami siyang free. Wow, ito siya, guys. What? Oh, so, ito, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Ito po, ayan yung una. Ito ay bag ata po ito. So, ayan. Ayan. I-unbox natin ito, no? So, ito. So, ito po ay yung bag ng camera. So, ayan siya. Ayan. Ayan. O, diba, bongga? Kung may travel kayo, garabels. Ayan. Natin, no? Ayan. Mukhang bago pa yung bag na yan. Guys, ayan. Oh, safe na safe talaga yung cam nito, guys. Kasi, ayan, oh, mamahalin ata po ito. Ayan. So, ayan. So, thank you so much. Ayan siya, guys. Ayan. And then, second is, etong, I think, tripod po ito. Tripod. Ito yung mga accessories, mga freebies na binigay sa akin ni Kuya Mike. So, maraming salamat. Dahil birthday ko naman po, sabi niya, magbibigyan niya po ako. Hindi lang po niya kailangan ng pera. Binigay na sana niya ito daw sa akin. Pero, kaya naman. Kaya naman pala. Kahit di pa kami nag-meet up in personal po, guys. May mga taong ganyan po talaga yung mga puso nila, guys. So, I think nasa worth of 2K po ito. 2K plus. Itong tripod na to. Ayan, kasi original po ito, guys. Thank you so much. Nakakaiyak po. Nakakaiyak po. Kasi na-upgrade ko yung gamit ko. Thank you so much po. So, ito po siya, guys. Ang bigat na po. Iyak po. Iyak po. So, ito po yun, guys. So, hindi siya, guys, plastic. Ano po siya talaga? As in, yung original po talaga siya na tripod. Ayan po. Ayan. Thank you so much po sa free. God bless you. So, ito. Iyak ako. So, ito may ganito. Para safety. Pero wala. Plastic na yan. So, ito na yung cam. Mabas po. Ito yung last. Ay, nakadikit talaga siya. As in, para di siya mga... So, ito na po yung last. So, yan. Ang cam na po ito. Ito po. Ayan, buksan po natin. Excuse me po. Charot lang. Ayan, guys. Nagpapaksin po ako, guys. Simula nagpapaksin po ako, sintungas po ata ito. Sarada cats!
Good as new po ito. Bagong-bago. Hindi lang daw po kailangan ng pera. Ito po siya, guys. Ayan. Pwede po siyang pang-report. Vlogging. Ayan. Ito yung kadalasan na ginagamit sa Japan. Pang report po. Reporting. So, ayan. Canon. Ayan. Canon IVIS HF-S10. So, ayan. Ayan. So, ayan. May pero pa siya, guys. Ayan. Tapos, ito yung open. Kailangan ko natin sabi. Open na po natin siya. Wait lang. Ayan lang pala. Ayan. Ayan. So, pagbukas niya, guys. So, ay, naka-bubble warp pa rin siya, guys. Una, ay merong ano ba to? Tawag dito. Hindi ko alam. Wait lang. Yung connector sa charger po, ayan. Bagong-bago po. Wait pa. Bagong-bago pa. And then, yung battery. So, dalawang battery po ang nandito. Papre niya po yung isa. Again. So, ito yung battery. Ayan, yung battery. Ito yung isa, guys. Ayan. And then, bago po yan malubat yung battery na yan is mga 8 hours po daw. So, try natin. So, ito naman yung cord. Ayan, kapag ililipat nyo po sa laptop or sa cellphone. Pwede naman po sa cellphone basta gumamit lang po kayo ng memory card. Ayan, ito yung cord. Ayan. Ayan po. So, may laptop ilalagay nyo. Pwede din po ito sa kahit anong basta may lagyan. So, ito ay may ganito. Remote. Ayan. Canon wire. Please controller. So, pwede mong ito yung gamitin pang photo and may zoom. Tapos, basta paano mo i-set up ganyan. And then, ito yung nilalagay sa charger, guys. Ito, ganito yan. Bagong-bago talaga siya as in. Yan, third charger. And the last is, ito, sumpay. Ito na yung nilalagay na pang connect sa camera. And the last is, what is this? Okay. Isang cord again sa cellphone. Ayan. So, may manual pa po ito siya. At ito, guys, hindi natin mababasa kasi Japan. Ayan. Ito, wala na. So, ito na yung cam. Ito pa yung mga manual. Ayan. Ito yun, guys. May box pa. Bagong-bago, guys. Ayan. Ito. So, ito po siya, guys. Ayan. Ito lang po siya. Ito siya, guys. Bagong-bago pa talaga siya. Guys, oh. Mabango pa. So, ito, ganyan. Ito pala yun. Ganito. Wait lang. So, ganyan siya, guys. Yan. Ayan. So, hanggang to, guys. Wait. Ganyan. Ayan, nakikita nyo, guys. Bagong-bago pa. Yung niya dito. Ayan, guys. Ayan. I-try natin. I-charge natin. So, lalagay tayo ng camera. So, guys, ay may nakalagay ng memory card. So, ito yung lalagay ng memory card. Yan, ganyan. Yun, guys. Ito, tas nasa ganyan. And then, lalagay po natin dito. Ito yung battery. Ayan, wait lang, guys.
Ay, hindi po ito. So, ayun guys, ito na siya. Ganito lang pala. So, ayun, nakasaksak na po siya. And then, try natin ito yung flower niya, guys. Ayan. I-open natin siya, guys. Print out, no? Ha? Open lang natin siya, guys. No, print out! Kitanay! So, ayan, guys. Ayan. Kapag open. So, try natin, guys. So, ayan. Ayan po yung sample niya. Ayan. So, ayan. Ayan nga, guys. So, mag-vlog tayo gamit ito na. Ayan. Tapos magka-cam tayo ganito. Ayan. And then, kapag gusto naman ng bulb, ito guys. Okay guys, basta ayan guys, malinaw siya. Upward ko yung ano niya. Ayan. Maganda po yung camera niya as in. So, maraming salamat po sa nag-ano nito na sealers, Kuya Mike. Ayan. Okay po, malinaw po. So, ayan. Ayan, malinaw siya guys. Ayan naman po. Oh, diba? Ayan. Malinaw po. Walang problema po. So, ayan. Okay po yung items. Good as new po siya. Guys, hanggang dito na lang po matatapos yung ating vlog. So, thank you for watching. I hope you like these videos. And thank you so much sa kay Sealer, which is kay Kuya Mike. So, maraming salamat po dahil hindi nyo po ako pinahiya at hindi nyo po ako binigo dito. So, good for vlogging po siya and camera. So, malinaw po. Yun lang po. Maraming salamat po again. So, God bless you. Dahil may mga ganitong sealer na legit po. So, titingnan ko po kung mga ilang months or weeks po yung ganito. Titesting po siya. As in, gagamitin ko po siya sa photoshoot ko. So, malapit yung ating debut. So, yan. Kaya, bumili pa ako ng ganito. So, maraming salamat po. God bless us all. See you in my next vlog. God bless. Love you all. So, if you like this video, please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell for more updates and for upcoming videos to come. So, yun. Babush!